Pinakaprotektadong tao sa buong mundo. Sino-sino sila at anong klaseng proteksyon ang natatanggap nila? Una sa listahan mga katoto ay ang kasalukuyang Chinese President na si Xi Jinping. Si Xi Jinping ang isa sa pinakakontrobersyal at pinakamakapangyarihang politiko sa buong mundo. At mga katoto, alam naman nating lahat na kalakip ng kapangyarihan ay ang kapahamakan. Sa pinaka-latest na datos, si Xi Jinping ang kasalukuyang politiko na may pinakamaraming assassination attempts at mga pag-atake. Dahil dito, ang pinuno ng makapangyarihang bansa ay protektado ng isang elite guard unit na kung tawagin ay Central Security Bureau o CSB. Ang CSB ay sinasabing isang napaka-notorious at sikretong organisasyon mapahanggang sa ngayon. Walang nakatalang opisyal na bilang kung gaano karami ang security ni Xi Jinping. Pero ayon sa mga impormasyon, level up na ang mga ito dahil sa ngayon gumagamit na sila ng helicopter, drones at mayroon na ring special squad para masiguro ang cybersecurity ng Pangulo. Sumunod sa listahan mga katoto ay si Pope Francis. Ang kasalukuyang Santo Papa ay kilala sa pagiging pinuno ng simbahang Katolika. Dahil siya ay itinuturing na isa sa mga respetadong tao ng relihiyon, siya ay garantisado ng 24 oras na proteksyon mula sa isang armed security na kung tawagin ay the Pontifical Swiss Guards. Ang security na ito ay matagal nang nagsisilbi sa lugar at tinatayang halos 500 taon nang nagbibigay serbisyo para sa nasabing pinuno ng Katolisismo. Ang mga Swiss Guards na ito mga katoto ay talagang tapat at nakatuon sa pagbabantay sa Santo Papa. Bukod sa kanilang mga astig na tactics, gumagamit rin sila ng mga modernong sandata at teknolohiya upang protektahan si Pope Francis. Bukod sa mga Swiss Guards, nakaantabay rin ang Vatican City State Dromedary Corps upang bigyang alalay at extra security ang Papa sa mga oras na dadalo ito ng personal meetings o kahit pa public appearances. Dahil dito, kinilala ang Santo Papa bilang pinakaprotektadong religious leader sa buong mundo. Ang sumunod mga katoto ay si Kim Jong-un. Ang kasalukuyang North Korean dictator ang isa sa itinuturing na pinakaprotektadong tao sa buong mundo. Dahil hawak niya ang pinakamataas na kapangyarihan sa nasabing bansa, bantay sarado ito ng pinakamagagaling at piling-piling sundalo. Well mga katoto, bukod sa mga sundalong nabanggit, may ilang impormasyon ang nagsasaad na ang diktador ay mayroon ding private army na pinaniniwalaang may bilang na hindi bababa sa 100,000 sundalo. Ito ang kasama niya sa kanyang mga public appearances at ito ay tinatawag umanong Supreme Guard Command. Pero mga katoto, kapag sinabing Kim Jong-un, isa pa sa mga tanyag ay yung kanyang mga security personnel na tumatakbo habang pinalilibutan ang kanyang sinasakyan. Kasama niya ang mga ito sa kahit anuman at saan man. Ang sumunod ay si Donald Trump, ang former US President at bilyonaryong pangalawa sa itinuturing na pinakaprotektadong tao sa buong mundo. Bukod sa pagiging dating Pangulo, kilala si Trump sa pagkakaroon ng malaking negosyo sa iba't ibang panig ng mundo. At bilang proteksyon, si Trump, kabilang na ang kanyang pamilya, ay garantisadong binabantayan ng Elite Security Service. Kabilang sa mga nakahanda sa anumang sitwasyon upang depensahan si Trump ay ang kanyang emergency response teams, set ng snipers, K9 units, special operations team, personal guards at maging unit na handa sa anumang nuclear, biological o chemical attacks. At ang pinakauna sa listahan natin ngayon mga katoto ay walang iba kundi si Vladimir Putin, ang kasalukuyang Russian President at tinaguriang pinakamakapangyarihan at maimpluwensyang tao sa buong mundo. Bukod sa pamumuno sa isa sa mga powerhouse ng mundo, ilang impormasyon ang nagsaad na hawak rin ni Putin ang isa sa pinakamalaking arsenal ng nuclear weapons. Siya ang kinikilalang pinakamahalagang politiko sa buong mundo, kaya naman siya ay protektado ng kanyang elite security agency pati na ng kanilang mga national armies. Ang kanyang personal security ay sinasabing tagurin. Limitado ang impormasyong inilalabas patungkol sa mga ito, kaya naman mapa hanggang sa ngayon, walang opisyal na nakatala
kung gaano karaming units ang pumoprotekta sa nasabing presidente. Ang tanging alam lang ng lahat ay high-tech pa sa high-tech ang teknolohiyang ginagamit upang maprotektahan ito, gaya na lang ng armored cars, jets, mga drones at maging psychological security unit na may kakayahang pakiramdaman at kilatisin ang isang tao kung ito ba ay may masamang balak laban sa presidente. Sa kasalukuyan, limitado pa rin ang impormasyong inilalabas ng administrasyon patungkol sa special force ni Putin. Pero mga katoto, isa lang ang sigurado, at ito ay ang fact na sa pamamagitan ng modernong teknolohiya, updated armors at improved tactics, ang Russian President na si Putin ay talagang protektado. At iyan ang ilan sa pinakaprotektadong mga tao sa buong mundo. Kayo mga katoto, ano sa tingin nyo? Sapat na nga ba ang proteksyong na ibibigay sa kanila o dapat ay dagdagan pa? Kung gusto nyo pang makarinig ng mga katulad nitong mga kwento, i-like lang ang ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel.